Kontrobersyal. Winersa niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko. Bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secret. Top Secret. Top Secret. Hi kabisyo, kasama mo ang Basa Princess ng radyo, si DJ Rocky Terra. At ngayon nga po ay magsisiwalat na tayo ng pinakamalalalim o kahit pinakamababaw na sikreto ng ating kabisyo. Baka sakaling makatulong sa pagpapagaan ng kanyang pakiramdam. We have our first caller on the line. Hello! Hello. Hi, good evening. Pwedeng malaman kung ano ang iyong alias o anong pwede naming itawag sa iyo? M po. M. Hi, M. Taga saan ka, M? Cavite. Uy, taga Cavite si M. Saan ba ang daan mo? Cavitex o SLEX or... Cavitex. Cavitex. Saan ka banda kaya doon? Lalagpas ka ba ng Kawit? O Gentry, Naik? Basta po sa Cavite. Basta sa Cavite. Nako, mukhang matindi ang sikretong itinatago mo at ayaw mong malaman kung nasan ka ngayon, ha? Lawak nga naman ng Cavite. Binabaha ba kayo ngayon? Yes po, mayroon po. May baha. Medyo mababa siguro yung lugar ninyo. Tsaka yung iba binabaha dahil yung bubong may problema. Kami, yung bubong namin may problema. Kayo ba? Meron din po. May tulo yung sa amin. Di bali ng bubong yung may tulo, no? Wag lang yung ano. Charot with harot. Anyway, M, mula sa Cavite, ano ang top secret mo? Ganito po kasi yun. 2 years ago, may na-meet po ako na friend ko. And then, pinakilala siya sa akin as, friend lang din, gano'n. Tapos, nagkabigay ng number kasi may importante lang na pag-uusapan, gano'n. Tapos, nanligaw siya. Nanligaw siya sa akin. Tapos, naging 22 years yung age gap niya. Oh, so mas matanda siya sa'yo. Okay. So, tinanong ko siya nung before pa lang, nanliligaw siya sa akin. Sabi ko, syempre may asawa ka sa edad mong yan, ganyan. Sabi niya is, hindi na sila okay, ganyan. Tapos, ayun, araw-araw yung communication namin, 24/7, video call, ganyan. Until umabot kami, actually, kaka-anniversary lang namin last June. Pero before June, siguro mga month ng last year, month ng mga November, is nalaman ko na nagsasama pa rin pala sila nung wife niya. Paano mo nalaman? Kasi may time na bigla siyang nawawala eh. I mean yung bigla siyang hindi nagpaparamdam. Hindi naman totally hindi nagpaparamdam. Nababawasan. May time na ayaw niya akong i-video call, ganyan. So sabi ko, bakit gano'n, ganyan? Nag-try akong i-stalk yung Facebook niya. Tapos, nakita ko yung pangalan ng mga kapatid niya, ganyan. Hanggang nakita ko yung name nung tingin ko, siguro yun yung wife niya kasi profile picture. Kasama siya. Sila buong family niya. Tapos ayun, nalaman ko na yung girl, yung wife niya is
nagpo-post siya ng public post. So, nakita ko nga yun na okay sila, ganyan, nagsasama sila. Pero, saglit lang siyang nag-i-stay sa bahay nila. Mga 2 days, 3 days, ganyan, 4 days. Tapos, ayun, nung kinonfront ko naman siya, sabi niya, para na lang daw sa mga bata, ganyan. Pinapakita na lang sa pamilya na okay, kahit hindi. Tapos, ayun, hanggang ngayon, hindi na siya nawala sa isip ko kasi sabi ko sa kanya is, itigil na lang namin. Kasi, ayoko nang ganoon. Ang sabi niya sa akin, ulitin namin sa umpisa, papakilala siya as my wife siya. So ako, sa part ko, sobrang napamahal na rin ako sa kanya eh. Yung, nakakapag-provide siya sa akin at saka sa single mom ako. Napo-provide niya yung needs namin. Hindi naman lahat, pero provided niya talaga ako. Tapos, ayun, hindi ko alam kung, tapos every time na magre-reach out ako sa kanya ng tungkol sa, syempre may nakakasama lang ng loob na inumpisahan niya ako sa hindi pagsabi niya ng totoo. What more ngayon pa kaya? Diba? Na nagsasama kami, tapos dun sasabihin niya na uwi ako. Parang ayokong maging selfish kasi alam ko na ngayon, alam ko na hindi katulad nung dati na wala akong alam. Ngayon kasi, may alam na ako. So kapag sabi niyang uwi ako sa amin, parang ang kirot, parang may kirot sa puso na tapos hindi ko ma-explain. Ayoko naman maging selfish kasi syempre, hindi naman talaga pala siya sa akin. 'Di ba? So ngayon, pagka magre-reach out ako sa kanya, nagagalit siya. Lagi, inuunahan niya ako lagi ng galit, ganyan. Hanggang sa hindi ko na ma-open yung sa akin. Kasi nga, pero sa loob ko, sobrang mahal ko talaga siya. Yung katulad ng sinasabi niya sa akin, hindi niya daw kayang mawala ako. Ako din, ganun sa kanya. Kaso mo, every time na maisip ko na andun siya sa kanila, syempre, andun lahat ng overthink ko, diba? So ngayon, hindi ko alam kung should I stay or i-let go ko siya kasi mali naman talaga. Gusto kong malaman kung paano kayo nagkikita? May work siya, stay in siya. So, hawak niya yung oras niya. Stay in siya sa work. Hawak niya yung oras niya. 1 week, minsan 1 week or 3 days mag-stay siya sa work niya. Tapos, uwi siya ng Cavite. Dito sa akin. Nung una, nung wala pa akong alam, uwi mo na siya galing work, punta sa akin. 2 days, tapos papaalam siya, uwi ako kay mama, ganyan. Uwi daw siya sa mama niya. Until nung nalaman ko na, doon na siya nauunang umuwi. Before, bago sa akin. And ilang taon na yung anak mo? Magfa-5 na. Kilala siya ng anak mo? Kilala siya kasi parang 3 pa lang yung anak ko nung na-meet niya. So, nagbabanding silang dalawa? Nagbabanding naman. At saka may isa pang na kapag ka nagsasabi ako sa kanya ng mga hinanakit ko, minsan ganyan sa kanya, ang pinangbabato niya sa akin is, ikaw nga nihirap na yun ang ex mo, asawa mo rin naman. Pero hindi ako kasal. Asawa mo rin naman yung pareho lang tayo, nagkikita kami, nagkikita din kayo. Pero hindi naman po kami nagsasama kasi hiwalay na kami nun. Anong plano mo? Tatay nung anak ko.
deep inside, gusto kong ituloy talaga kasi sobrang mahal ko talaga. First time ko lang din mag in a relationship na ganyan yung age gap. So parang, alam mo yun, parang lahat bago sa akin. Kasi mature na siya, ganyan. Mature enough. Pakiramdam mo talaga na aalagaan ka. Parang pakiramdam ko is secure ako, gano'n. Naalagaan, nase-secure, na ibibigay yung mga pangangailangan ninyo na iba. Gano'n. Hindi naman, syempre magkaiba yung edad namin. Pero siguro sa pagmamahal na din, adapt ko na rin yung yung ang dami ko natututunan sa kanya. Yun yung isa kong nagustuhan sa kanya na sabi ko, napansin ko na rin yung sarili ko na nag-iba na din ng pananaw sa buhay. Siguro kasi nga, matured yung partner ko. Ang kaso mo nga, hindi ko naman siya, parang ang hirap sabihin kapag sinasabi niya, partner na nga kita asawa na nga, tingin ko sa iyo, ganyan. Parang ang hirap tanggapin kasi alam ko na hindi naman talaga ako. Nasa kabilang banda, meron siyang asawa. Ang tanong ko sa iyo is, kung sakaling magkaalaman, willing ka bang lumaban? Actually, New Year, nagpunta siya dito after New Year. Hindi siya dito nag-New Year. Sabi ko, actually, natin ba ng okasyon? Wala siya. Napansin ko na rin yun before. Ganun, pagka may okasyon, wala. Birthday ko lang, birthday ng anak ko, dito siya. Pero yung mga Christmas, Valentine's, kasama naman kami. In fairness sa kanya. Nagawa naman ng paraan. Okay. Baka yung celebration nila sa kabila, mga after Valentine's pa, o baka nag-advance na. Siguro. Tapos, ayun na nga. Hindi ko siya nakakasama ng Tapos sabi niya, nagpunta siya ng after New Year, nagpunta siya sa akin. Hindi siya nagsasalita. Sabi ko, ano problema? Sabi niya, parang nalaman yata, nabasa ng anak niya. Yung nahawakan yung phone niya, nakita yung conversation, ganyan. Tapos, pero hindi na-i-open yung profile ko. Yung picture ko lang na below. Yan lang yung nakita nila. Tapos, may isang napagbintangan kasi kamukha ko siguro. Yun yung napagbalingan yata. Pero sa akin, kasi nga, feeling ko, mula nung nalaman ko na okay sila, feeling ko lahat ng bagay, ginagawa niya ng istorya. So, feeling ko, ako talaga yun. Feeling ko, ako talaga yun. Sinabi niya lang sa akin na may ibang napagbintangan. Para hindi ka mag-alala. Oo. Tapos sabi niya, hindi ko naman hahayaan na umabot daw sa makilala ako. Hindi niya daw hahayaan na umabot pa na makilala ako, kaya iniingatan niya ako, ganyan. Ang tanong, so, syempre, maniniwala ka ba doon? Nagsinungaling na nga sa'yo. Ganun niya. Parang lahat tuloy nang sabihin niya sa akin. Ang hirap paniwalaan. Pero kapag nasa work naman siya, lagi kami talagang magka-video call. Kahit mula nung magkakilala kami. Hanggang ngayon, hindi lang kami nag-video call kapag nauwi siya sa kanila. Kasi nga, iniingatan ka. Iniingatan na mahuli siya. Ganon. Ganon. Ay, ang tanong ko sa iyo, Top Secret Sharer M, handa ka ba na kung sakaling magkaalaman may sabunutang magaganap o baka ma-post ka sa FB? Kasi kung handa ka sa lahat ng mga consequences ng pag-ibig mo o pagmamahal sa taong ito, kahit alam mong may asawa siya, sino kami para hadlangan ka? Ang tanong, handa ka ba sa ganun? Minsan naiisip ko, minsan hindi ko rin alam, pero
ang nasa loob ko ngayon is gusto ko pa rin siyang ituloy as long as hindi walang nakakaalam, ganyan. Oh. Pero meron namang isang side na huwag ko nang paabutin doon. Mhm. Ganun. Kasi grabe yung parang sa kanya umikot yung mundo ko. Baka nakakalimutan mo na rin yung sarili mo. Feeling ko, may time na gano'n. At tapos, isa pa is, ayaw niyang medyo nag-aayos ako. May gano'n siyang Kinukulong ka niya ayaw sa niya kanya. Ayan, gano'n. Parang ayaw niyang mag-work ako. Mhm. Nakakapag-date ba kayo sa Kasi- labas? Na lumalabas kami. Nang kayong dalawa lang? Yung anak ko kasama, ganyan. Nagagawa namin yung typical na ginagawa ng mag-partner. Mhm. Nakakalabas kami na parang walang Kaya, minsan, iniisip ko, bakit ang lakas din ng loob niya Mhm. na gawin yun? Diba na, hindi kasi, tago, ayun nga lang. Parang ayun nga sanay lang. na siya. Tsare. Pwede. Ang hindi lang pwede is yung mag-post ako. Mhm. I-post ko siya, ganyan. Mhm. At Payag ka saka sa hindi ko rin naman ganun. gagawin. Gusto mo ba yun? I mean, gusto mo ba yung ganyang klaseng relasyon? Like, gusto mo ba yung marami kang kinikip sa sarili mo, you keep things privately, but you're not really free to do the things that you wanna do, and it's as if you're not loving freely? Parang hanggang kailan mo kayang panindigan yung ganyan? Sabi mo kanina gusto mo siyang ilaban hanggang kaya mong ilaban. Pero maraming consequences yung magiging desisyon mo na yan. And I know you know what to do. It's just that gusto mo lang ng siguro taong makarinig. I mean, taong magsasabi sa'yo na, sige, laban mo na yan. Ganun. Baka yun yung gusto mong marinig sa amin dito. Kasi kung yun yung gusto mong marinig ngayon, wala kang marinig na ganun sa akin. Hindi, expect ko na rin naman yun. Kasi yung mga friend ko na nakakaalam, limited lang naman sila. Mhm. Yun din yung sinasabi nila. Pero na kahit daw may part naman na maayos siya sa amin mag-ina, hindi pa rin, hindi kayo magiging masaya. Hindi ka magkakaroon ng peace of mind. Yes. At saka isa pa, is ayaw niyo nakikipag-usap ako sa mga kaibigan ko. O see? Ang taong Ayaw niya nagmamahal, bakit? Ayaw, Ang taong nagmamahal, hindi man pang angkin. ayun nga. Tapos minsan may time na siguro ngayon medyo nag-feeling cold ako sa kanya. Pag last time na umuwi siya, hindi ako nagkikibo. Hindi ko alam kung bakit. Siguro nga kasi may dinaramdam ako. Pero gusto ko siyang kausapin, gusto ko siyang lambingin kasi may sakit siya that time. Gusto ko siyang gusto ko siyang i-comfort, ganyan. Pero yung katawan ko parang ayaw kumilos, yung bibig ko parang ayaw magsalita. Until nung gabi na, sabi niya is, may problema ba? Bakit daw parang wala akong wala sa mood, ganyan. Sayang lang daw yung effort niya na makasama ako, ganyan. Alam mo kung bakit? Hindi ko alam kung ano sasabihin ko sa kanya. Alam mo kung bakit parang ayaw makakilos ng bibig mo, ayaw makakilos ng mga kamay mo? Kasi it is your body telling you to stop. It is your body telling you that it's not right. Anyway, pwede pa tayo mag-usap sa aking pagbabalik. So, stay tuned lang kayo, kabisyo. At ikaw, huwag kang aalis dahil magkakarinigan pa tayo. Extend na natin to ng very light para marinig natin ang mensahe ni M sa kanyang minamahal. Is it a goodbye or still stay? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!